Ay, te pana ni ka kamauri na komi kan jono yo. Ko wa sa ro kong kai nanon te pong nga bo sa ro ko de tabas ana tabas jaso. Ay are ibun te pana ni kamauri nanon de tabas ayo. Happy Sabbath. God is good all the time. And the work the way. Ay yapun tabi ka panahon busmay nanon de roy rin na te meron de tabas ayo de tayo kay. Ni kamauri ko nanoy kong kwe de yambo ang kwe de ko oran de tayo kayo. Yapun ka karabya wewe de na koy mi ni kabane. Emo na irong tiyongoro ni karokuwa te toki. Chota pa aroro, temya kita pa aroro. Tayon tapo ni be, tayon nanon be. Karabum na mawake na, kamabe na busmaya kinakon na nakabenan tayo di kayo. Oh, saupoy mo, saupoy. Ay, ya karabya usmay na kuya kande, di meta ko yon the live. Kuna na uring kuya de ko meta ko yon the live in the Facebook at the YouTube. Dita pare ko meta ko may isinanukun tarawa, isinanukun kiribas. Dita po eraro, kiribas. Ya kaka na uring ko na ben dita pare ko meta ko may ayo po nara kaban yan tayo di di po raw yun ng teka. Nang kami yun tayo di kayo. Ya kami uring ko na ben kuya de kuti meto ang raw ni yan radio. Saro kong kain nara kaban yan tayo di ni ko ngoran tayo di kayo. Kuna may uring dita pare ko ngoran may nam radio. Imay na sinawaki na ko nara kaban yan di ni ko ngoran tayo di kayo. Enay ito na kang rakan je de wowong kay mais de grupo na rin mga Ronnie tayo. Enay je bitag do na ko nari kang si tanay may mina ke. Imay na sinawag bon di ba sinag mamaningan tayo nako. Sinabusiya tamin Jesu ben Ronnie ra. Guys nang taw Roy, hindi na ko inanon na kaban yan puraw inanon na takan tayo di kayo. Tita pare kung may nayay, tita pare kung may mayay, nungora mayay. Ya, usigon tayo kayo sa katabot sa wawari reke. Sinabu perakin tataro, busiya tamin Joshua. Tamera ako maga, siniboy ko, si kaitaw ko ibugin, dahil na tameron, ang tabas sa sarin na ko naman tayo. Si kaitaw ko ibugin, daw na kita ito, may muwan tawigi, ni karukwa sa rokon tuginan tayo. May muwan na raporaw, ni karukwa sa rokon na bentuginan tayo. Tamera, siniboy ko, si kaitaw ko, ibugin nam tangin ako roy na ko ita. Si kaitaw ko, Joshua, kay gusto ko nandi kipakain ng buong etabwe. Tamera, sa tao roy, hindi tayo bas nang litahan ako, kapanin na raporaw, inon namtek. Sapon bubusi ko, tamera, hindi tayo di kayo. Pa ako na nanuwa ngayon ako, nakaparaya rapo de. Kay po nasim ngayon sa gitaw metam. Kung na Ronnie, ang tami meroy di, inon na rakapanin ni poraw ayo. Pa sinapuraw wakin namtek, ang tayo di kayo. O nanganin na to ko na ni meta to no tayo itamera sa bubusi ko. O ni kasiki na ro Joshua pa sinako nang tangi ko Joshua on tangiram tek. On dai di meura on ke dai di nanora na ko Joshua. Sa tataro na bebugin to ware na tagi nam tek. Dai gay. Kuna katime to ana ko ina to kora tinini ko dia. De merurung. Pena time to an takaruay ko tayo di kayo Joshua. Na kuno mem kantaning. Roni ra kakapayay na Joshua. May mo na yun ni karukatukin. Karoy na magulito wari baka ka na kunan ani ka kive yaron nung raya kinan namteka inon na kapen tay di kay. Pai ka return ako misakin kasi kororoy. May ani kororoy na si may Yesu Kristo apo ni nga yarawe awar sa kamay akawera ni kaniko. Amen. Aya, kante grupo na nila kampen ni kini kunami iriya kante temiti may mo may kay. Pa ana tauroy tero ino komta ni jagi ako kaya kinabeng Ay sinabusiya na tayo kayo, kain pondiki. Aki arori na tayo kayo, kain pondiki. Panangan nila. Kunay ito koran na ko na tayo, ariya na kau kakanon na program tayo kayo. Ay kain pondiki, ang katawuran kami, kain pondiki, baka na ko imiya kain pondiki. Ang kami, kain kurbu, kay tandi may kurbu, kam na ko imiya, kain pondiki. Tinikura, ano na ko muna di monitor ayo, kami sila pa. Ay mina, yan ako na ba? Sisilag mi kaya. Bo sito wana sila kare tabi ka kingebong. Ayari na kaya kina bente tayo.
nauruling o te siragi e kangai te akana. Tera aro pan na kona nira te moani me ngaus. Tera aro pan na kona nira te moani me ngaus. Kaya may gue na kaya ka iem sira kaya ko tabi kaya bong. Tini kora ena ko na ba kaya kan sira. Sabu sumaya ri kan bondigi, sabu sumaya ri kan bondigi. Ana usu tore te aki ana uwe na tadi kayo. Tapa. And broken, I came back to Him. The soul unworthy, so scarred with sin, but He did not despair. He started over again, and I blessed the day He didn't throw the clay away. Over and over He molds me and makes me into His likeness. He fashions the clay. That's all of honor I am today. Oh, because Jesus didn't throw the clay away. Oh, He is the potter, and I am the clay, molded in His image. He wants me to stay. Oh, when I stumble and fall, and my vessel breaks, He just picks up those pieces. He doesn't throw the clay away. Hey, hey. Over and over He molds me and makes me into His likeness. He fashions the clay. That's all of honor I am today. Oh, because Jesus didn't throw the clay away. Oh, that's all of honor I am today. Oh, because Jesus didn't throw the clay away. Ay, sekarang ya na usu tore te ari asan kana ko panayan na ko nday dai kayo ni kau ka kanwan na program dai kayo. Kan sinema abu sumai ya kain pairiki. Kain pairiki. Na kay ko nantay ko na ray ari sa sanatay. Jaikas. Ay, sabu sumai ya kan jaikas na kumoy kayo ba na kana ko kunay na ko nday dai kayo. Ay, sabu sumai kami na kumoy kayo. Kambasin na ba? Akala punta bin kikira kay kain de jaikas.
Ikan kau kati katano tayo bugimi tanong ora. Desande yay mahir ayo. Ina yay tiriri yon to kuka. Parents. Naroon na isang tiyakin nari. Kung na burawa ako tarayo kang ayon tiyo ko miya wari ko kan. Awan yang kanya tiamara kaya ring nubongan ay bugin tira merungin tira bata. Tiamara kaya di burawan na nakya na stas na ako na danari. Kung ako na nori. Ay sa pusmaya yaro kan balik siya mga rita o katano tayo mina. Ay ambil sinapa. Hey, 1, 2, hey, check. Hey. When I'm looking over Jordan, and what did I see? Coming for to carry me on. Man of angels coming after me. Coming for to carry me. Kuna ranya kanga idakana. Kuna wasira dewe na kuna dewe ngari sina no koye. When I'm looking over Jordan, and what did I see? Coming for to carry me on. Band of angels coming after me. Coming for to carry me home. Sweet low, sweet chariot, coming for to carry me home. Sweet low, sweet chariot, coming for to carry me home. You get there before I do. Coming for to carry me home. Oh, my friends, I'm coming too. Coming for to carry me home. Sweet love, sweet chariot, coming for to carry me home. Sweet love, sweet chariot, coming for to carry me home. Sometimes down, coming for to carry me home. Feeling my soul heavily down, coming for to carry me home. Sweet Lord, sweet chariot, coming for to carry me home. Sweet Lord, sweet chariot, coming for to carry me home. Sweet Lord, sweet chariot, coming for to carry me home. Sweet Lord, sweet chariot, coming for to carry me home. Coming for to carry me home. Coming for to carry me home. If you get there before I do, coming for to carry me home. Tell all my friends I'm coming too. Coming for to carry me home. Sweet Lord,
sweet chariot, coming forth carrying me home. Sweet Lord, sweet chariot, coming forth carrying me home. Coming forth carrying me home. Swing low. Ay kakanaura na ba dito panayasan na ko yun? Amen. Amen na kundi. Diyan na yun. Amen. Ay. Kanay ikarawan nung ora manuwin doon kunari o simya ka ngay. Di Jesua karaw kabutay na ko na kung mo yung ari. Ngayon ni kaben kay siben ni kay di mo yung ari. Ada sidigin na ba kanya doon kunari arang may skuli kay na kay. Sa nga libe na ligin uboy ano kanya doon kunari. Ano na ba? Sinabi sumaya ang kanya kain di Korbu Preschool. Korbu Preschool. Ay, tan sarili i Korbu ari na mga ang anila kunaya di takatini ko randa yo. Ay, awan tani kaya sa naben ro komitra kaya sa naben tawroy.
Araba kain de presku may korbu. Kanda ba ni kuna mi nang sikrai manena sa ginano manano mo. Wani to ya pun timeton ka uringira ngai dai ka ana sinjaswa sina dia ka kalimuan tayo na ko nanon jaswa. Ay de jawa yo kan sinang taurai kan nakon de ora yakinan de kaya kan de sira gade tabi kaking gebong. Ang kuya de ko tabi kan sira king gebong. Titayo yo enang inakon kanya kaya kan de sira ki. Ay de kakani kong kuya de am sira gade ko tabi kiyang gebong. Ang ay de kain kaben saben ni kakanira. Ang kuya kakani am radio ang kuya karikiam tabwane. Ero ni am connection ibigin nam live ni tabwane ko mataw mayeng. Sinatauroy nakon na kakan sira ga sinabusiya tamin jaswa. Sinabusiya di narataro pa naronira kay sinagtauroy andin na ko nun jawa din ang kakake distraki. Sinakatabo jawa wala rin sa peraki antar. Tamara at jaswa sa tauroy andin na ko nun jawa ari sinangunguraya kaya kan distraki ari amin na tamer. Sikawawa tamera pa punido ko merangay ra. Sikawawa pa ipon karako otaran namtega itapat-tapay para. Sebusi ko am kaidi tami merori peneroni non jawayo pas nakain na di mangaya pena ko nangani to ko noto ni metata jasu anam tiaka sina ora kinan tay di kayo sita taro ibugin to ware na wina wim de tayo poko na ron ko nangan de ni kodia de merurung to kora pena ti meto panana merungina anta harway ko jasu non tay di kayo nakaka di sila jasu anakon nanom kantani. Roni la kakapaya na may mwana yun karukato kina. Akaroy na makurito wadi buwaka ka. Ari na kuna nikakirbe aron ng oraya kinan. Amtea kan tayo di kayo. Pasa na koy midon Kristo Yesu. Apo ning hayarawe or sa kamay. Akaway na ni kaniko. Amen. Asina abusmaya tertage ang iroy. Nakumuhay kayo bugin kaya kaan silaki. Kanrap. Ay, pun panawrin kami rin ako yung miyara ko rin dahil kayo Happy Sabbath ako na ba na Maori. Sinawakin ako kaya ka na sila sito wana sila kaya kung gebong ya kahit ako kung kuya ko tabi ka sila king gebong kanuan dali yan gebong o bunde sila kaya nang sikiro ay kaya na sinanorian dahil kaya ta ko takan sila kaya teraro penade kayo temon mangaus. Teraro penade kayo temon mangaus. Ayo bunde sila kaya ta kabenan kakakin nun meora. Penang araw sa sen ka para na ko mangaus ya wo ang gebong. Osperin na tayo ka bene, buwaka ka takawo ng mga us. Meta ka bene sikiro ito mo ng mga us. Sinariya yung bene ni karikya ito mo ng mga us. Ano bang nanong paya kita kayo na? Nanong na hindi kaya takawo. Mga yara pa tayo sila kayo. Sinanong riyan, nanong na tayo na kita kausis ito makuruwa po ito kibuano. Ito mo ng mga us ay,
kapai ane ere ki rona, te mone mangaus oi rohiri. Ia ki kona te meti are taka uowa, ni kate ia kai te koraki ai. Ma anari ki pāna i ponga te asua, ma Kristo o ana uia mangaia, te ngā te ririki. Ai o te pai asa kasiruange, bong wantanang ni kakawa ki nano na kāngai, ia kapai ane ere ki rona te mone mangaus, oi rohiri. Ane te teaka arang ni kakawa ki, oi rohiri. Ano pun te koraki ka rohiri, ngai era ki ruia te mone mangaus. Ngai e te koraki ki anau era ki mai Yesu, nokona, ata ntakawaki. Ana sinora re te akin na Yesu ni ona te makoro te pima tokona wa pima ni mau wa pima no o ta ku Yesu na koina poningai te mangaus o te meu ane yo ni makina ingana to e ponimate o ina manga meu o ane meu man ni makina I o ina punna ki mate ayu te pai ana kakawa ki roi wo roi makoro ni pai ki stake ni gebong o irang ni parana koroi na te ka Yesu ayu pananona kanano ba tokora ki ona makina Yesu o amate ana poni manga meu no to korake ke ammete teruani mate naone makina Yesu o ana manga us to korake kan o eta ko te taka ni mina o ani meu no te amata re meu te tai are ko Yesu o ani meu manone makina I o ina ponna ki mate te amata re meu ndo ni Yesu o roiri o ina ponna ki mate te tai an me ira na kuna beto era ke na stake na bangebong na te akin na baur Awane te pai ang kakawag, ayo to ko eta ko Yesu. Pangay te mga usa te meu. Ayo roy te king inanon kakayan na sinarikin de mone mga usa kesanaki. Poi si Yesu roy. As na pundi no ni meu ra sinaria ino makina. Kano pa ke ro Yesu. Ay pun na kana batakangang. Kuno ni makina Yesu, mga kari ari na nga kari ang kay bangaki. Ibukim. Oni makina te pai ari esen koroya Yesu. Kwa ki katayan yang oya pa kuno kari ke roy. Bonirom, ma kuna busi maya ria sen karoya Yesu untuk kay pangak. Sino ni makina te pai ari karoya ngesen untuk kay pangak. Ane te mon mana kakawak. Ibukin ka tawrom, imain te mon mga usahan na kuna iria. Ika nga ande kyan, ina ka ande kay ro ni makina ni Yesu. No. Sa tayo pa ari ke tiyon ni makiman tiyong hongra. Ete akin na bauron irom te makoro te buin na te buin may suwa. Mangaya ari ke tiyon ni makin tiyong ora. Tiyong ora. Are ke mendongon Kristo. Ayo te bayar ang kakawak. Pa ongongorara ni katua taidik. Inanon te bui matenu at taidik. Ane enaria ni kare ke atione mak nenu makinan tiama daris te akinna. On ta takaru ay kay. Sakita takaru ay kay yan ko wati karis te tuwana. Sa te akin kanwan na te ka Yesu emena na bugyata. Apon na te ka ni kaurang ina ko yan amata ni kapani. Ami pa ni kapani te kayo. Iyaki karapag te kayo. Paibukin na ba Yeswa, esan na nga tataya kayo, iro ni Yesu, itaya na Yesu, kamukaw kente pa para kamta ko pera kete meo, iro mi mayay, opo ni nga yari koso si buko. Tetaya kayo ni kapane, te pay para yo ni kapane, punta ka ni Yesu ni kapane. Nga kanano ba sinang karapa tetaya kayo, sa po ni karapa Yesu, mga yari kosa na ko imi ni katuwa tayrik, tepi matanwa tayrik. O, inaria hindi kete yun ni maki. Kanano pera ka mo ni maki, awan ng kanya tetaya kayo. Iri kete yun ni maki, mantiyong ongora. Kung ongora, rong ni Yesu. Awane te mana ka rang kakawag karigyan mga us are te monari takawawa uriya hindi ki bana pa Kristo ngoy man nanganakim de anganakin ni Yesu meom no kunariya nanga Yesu meom tebung ay kunariya hindi ki bana ana pa Kristo ngoy kunariya hindi ki bana pa Kristo ngoy ayo te bayarang kakawag daw karina Yesu inanon meom penapay ay Kana ko kandi ki ba anapay Kristo ko o kuriyain ni babet sito waki ani te pa yan ang kakawak eta ko ikarasa ta magor denu wabi mano ano wabi merway panasinti aswang kami ni kapanin kami nun makinan Kristo Yesu pakampenan ni karina Kristo kami akan akang babet sito waki na kunanon Kristo ayo te pa yan ang kakawak kanas kandi ki ba anapay Kristo ngayon kanas kandi ngayon batandi ni muin Kristo kanas kandi ngayon ba Krisan na ikaroni Yesu sinariyain ni babesito waki na kunanon Kristo si karina Kristo hindi tayo sa babesito waki ay na kunanon Kristo ano te pa yan ang kakawak ano itira na sinakaparan ako ang kanin nanon narakabanan dili na banda tayo yun araputon ko ang ora akyat tayo tayo ay nanon Kristo awaki na ba diyan awaki at ituro awaki na ba tayo mata awaki at yung mani Akyat ini pasite man ng kami kabaning kami nanon Kristo Yesu
Ani, te pai ana kakawa kiro. Wari ki bana pai Kristo ngoe. Ati Kristen ko wangoe. Ngana ko babi sito kina ko nanon na napatan dun maki Kristo ana kakawa. Ngana ko ko wai te kai. Wari ay ndai rananum. Ana babi sito waki. Eta ko ayata ka tora kage ari nga kinano yan ya para Pietro matan so. On kiyo ngo te kai ki yo ay wara kinano ya. Awata ko na kon Pietro matan so. Agirona mane tari jasi na karoya. Ay tago Pietro na ko ya. Kam naray din na mi kam nabab si doak naran Yesu Kristo na kon kaparaan buri. Ante pa yan ang kakawag ito. Diba yung mina na ba kakawag, Korea in mewag na demeway. Sa ginano, sa siyari ma, inang hindi sinakungkan, mewag na demew na lumakirom. Demew arori. Sa ginano ba to, asipon ng kuroya, sinang bunag ikunan, baka na batuta na. Ngayon mata, asipakan ka to atay. Na sige kaya ginano na magulot at tami arori, arimanay, bubugira. Kaya si kawaira, hindi pong nga kurak. Para po sipon buburin katuwa pong, katuwa minis. Nakakawag kay Rida Rari, basta na timet ang mewag na demew arori. Imatan tiaso, nunum makin. Ni di nanon na nataya kan kabane. Ko ni makin karo ko matam, ke? Ko ni makin karo matam andangan ko tepew etemew. Anya nataya ka Yesu man nakakawag. Kana si ko ni mak ni karo ko matera. O nangan ni tepew etemew. Ay kay pai karang kakawag. Doko ni Yesu ora pataray kay. Iko tag mamataray kay dani nga mapay ni kabane ka. Sikuna na makin tata yayo. Sinari ay nangan ni Yesu. Sinako ko ni makin ako ina. Ni karawa temat. Eta ko mata iwo pimawo te pimatenua. Mani na no maka ni karawa de tuki. Ay nakamewak. Ay kay tek, ay kasuru-suru ay kakawak. Sinari ay nipay natin na no maka. Sinari ta na ko de mew erorin nuno makina teswa. Ina no mewra. Ibubusiya ta may na banaro ni ron nangani to koran ka tuapong. Pasina ko na anti matwa ni kawak ina na tek. Saki ko na ni kamewak. Na tek at yekares. Saki ko na mewa ka na sa tatataro ngay tuya. Ana may sena tete tegi na tuya mani me tuya tapatabuaran tuya tapo ika may sin tapo ni para inanon tuman tapo inanon tumani ari na tapuaran tuya. Mayo ta kabenen kakawag ni boy. Mata Yesu matuna panda na teka Yesu eta ko Yesu aki penendin nuyan Yesu akana ka ngay tuya. Ma inari niyay ani tawa na teka tamaw ari karawa. Amen. Raw ayo roy tiking tawan roy na teka Yesu. Kamurang ko tinong ki ataben nga karya tari ko woman. Kain o abira. Apenen na taron tiang nga karya. Asan penen diya ginagin ka paneron tiang nga karya. O penen ko raw ari pangay karya. Kain inakon na wan na ro kana ta kapanen tamaro. O abira. Iyan na ba? Hapunta ka ba ng tamaro ni man sing ay bugin teswa. E pun na tayo abera ba nariyan sininga kitaman. O kain na tayo na ba nariyan sininga kitaman patakarya. Makain ni ka ngay kayirori na ba yu tirana ba muna yan at ka ba ng tamaro mandaro ko nangan teswa. E pun nang kakawa kaya na tayo ka teswa ri pun tayo na teswa itangira timan penasininga. Ay punira na no na abera. Ayan nang kakawa bunti tayo. Inang kakawa kaya pun na tayo ka teswa. Sinagi, mga pun ka ngayon, hera na payo, herori na payo. Ano tayo na, as kawinan tayo di kayo, ni kira na, as nakaparan ako, inaron, taputin ko ang oran tayo di kayo. Kurara pa rin naman sa silak, itang pari kakaway mduta na donakin tapera ko yang oya, ibugin, tekandin, ito mo rin mga usari. Pangayran na ba, sipenan kandin na ba? Ngayon na ba, sa kuwanan tayo na ba, tiraro ng mewran ka ngay, timew ni kaya kayo. Mas sinakayakin nun mga natin, sinatawan na tayo. Orang kanta ni nga statement to, sa kakonomek, sinanong maka, o sinaparinira ito mo ng mga usari. O kanta ni nga banggoy ako sinak, nakayakin na ba ngayon mga kantiaswan, nakakonomek na ba? Naido ko na ba? Kasi nakain na ba nira ito mo ng mga usari. Amen. Ang nakapayakin ka ba? Koraba, tertakan Roy, begini kaya kan disirak, ante dari kayo, awar de disirak, ita gupa, kaya kira disirak, ada yang kota pekia, kibong, ada etape nomi, ini bakte gue begini de, ya disirak ada sesan na, nongora kina kaya kanan dari kayo, sina abusi ya kain de kuaya, kamakira kin nakumuhay kain ni kapan, Rora gimana?
kami are emete ni kuna te kuna yo iromi pakam na kere ke na ko moy kai asinakain ta karuaya aran Yesu inte tairi ke yo kami ara irua kamora kana emete ni kuna te kuna yo kamta ni kere ke na ko moy kai sinakain ta karuaya aran Yesu kain to kuaya kama kere ke ni kabane tiyo ayo kaya punta bin ke kere ke kain te kuaya begini kan kon dim song ay kani ko kati taktanota sanjay ay mai rayo enagay tiriri yon to kuka parents kasiyan am denga ada ni kosan de girom kaya san de girom lumengam bagi ya merungiya kain na muso ay kain to kuaya tabara
Aram Temaka. Aram Temaka, Aram Temewi, Aram Temewi. Doruri Nona, aku tantera, Ura Pajai. Aram Yesu. Aram Temaka, Aram Temewi, Aram Temewi. Doruri Nona, aku tantera, Ura Pajai. Ikantai kina aran Yesu, nakuya aum ni kapeni, iyai tirau iki kuminayay, tai kina Yesu. Dahil na Yesu araba kanje de kwaya de dim song ayu. Dahil na Yesu bayay diraw ike emenayay. Kambasin raba kanjo kwaya. Nukuna mi de dim song nga kamasan kana kwanta ayu. Rang sikiroy. Kanda ba wara de song oran tayo kayo. Ay wara de semeta kun tayo kay. Sinang tauroy din na ko inalun. Arakapaniya ni poraw inalun tetekan tayo kayo. Sinabu siya di kita minta so. Ben ronira kasi nagtauroy din ako arakapen yan tayo di kinta yayo. Tamera kumaka si Bitya aram tiya wayo. Sinipoy ko kasi kahit ako kasi ko na mga rukon di tayo di kayo pas narita na ko kapen yan naraporo. Sabu siya ko tameran tiya wayo. Pa ako na po sumahay na pa na sumay kaspo ngay na metam titay. Kung nakaparaya na po rin naroray kakitaw metam. Kung naroon niran tami meroy rin. Asinay rin mga yan nung namtakan tayo. Penangan nirat yoto ni meta tayo tamer. Kaya nakauki na rin at yaso pas nabusumaya amtak. O ni mewakin na inanora. Sibusiyo ko ibukin tuwarin na tiyakin amtak. Kuna katimeto hatimerung atau kora-kora na koina atin ni kodia. Pero takaruay ko tiasway non takapenen tayo di kayo. Nakona no mem kanta ni. Karoy na makuri tawari ali nakonan ikakirwe ya arud ng oraya kinan namtek nakonan tayo. Kakapayay na memon na ayun karukwatukin. Ilon Kristo Yesu apo ni ngayaraw ya oras sa kamay. Amen.
Ay, panahon ka maurin ako minta rin kayo. Happy Sabbath mo. Maurin ka pa nanda tayo kay. Ay, kakukuray na. Ay, panal ka pa nanda tayo kay. Ngayon, sinang bundiyain ka pa niya hangin nanda tayo kayo. Ka pa niya kura-kura nanda takarway. Arakantan ka ba sinakain pa nanda takarway. Ngayon, mang kami, inananda tayo kayo. Iban nang kakay tao kay, yapan era tayo sa sanwa, inananda mo tayo kay. Tepuy matenuan ka kwa sarukoroy ay inananda tayo. Manda kakawag, ba sarukoroy nanda tayo, de tapas, de tayo. Sa san pa ni maroro yon tapos sa ta temuan tayo rin mga ko o sa ta na pa tayo rin na tukiyay. Kahit ako na patabong ngayon, musra na para uwi ay masunter wani mate inanong tabong ngayon. May ito pa yan ang kakawag. Inanong tabong ngayon, o inanong takapanian diri ay. Tapaya sa maroro akin na, sa maroro akin na takaway na kuntemew. Sinangin ora takaway na kuntemew, inanong tayo kayo. Amon da kakawag, batira takaway yan eh. Sinaukuri ang tatay kayo, sinakakaya, o inara kayo ora, o sinataya, inanon tatay kayo. Dakawa tawa na amin nakangan, damaw ngayat. Inanon tayo takamay turutuwan. O kaya ba, yata-kata-kataman na tunuman, yitan tiyay. Tapin kakabuti, yata naging kakarakari ka na nanay. O yara ko na pasipo na, tamani ako ririk. Ino ko matabunon na no, yung urang-uri. Yakira una no, merak na no, sa may ita pa yayo niya. O yata-kata na pererikin sa bunayo. Kurano ba? Ika nga, kunahan mga tangidag, mga tangidag pa sinati matay da kurag, nga ano pa sinapapis ito wak. Yan na kayo, sabon na gana, sabon tawa na ba yun, nang kawagin na, yan na kayo sinang mga ti, pa sinanura kilo yamat, pa sinapapis ito wak. Yan kakarungwa, tisibuayo, taon naman ayo. Ito na kinapandara-tara na, yo, yakira kaya na ba na, yo, ayana na batuwa na kanaan na na, yat kay. O yabusi na ba, ang kararwa, may nanuntura. O, di sa bunari, ari tatara, yo, yak yata yung patiran. Iban na kiman, ngayon po ng makarotutan na di, takayari. O, ngayon minta tayo, yak lang naman na ba, o, kaya pa yakikiri ka akin na ba, ura na. Ni karakwa, emeti. O, yung may tiro, para buntayin ta may tiro, tatayan. O, isa, o yan, mga muwan na naya. Mga muwan ka rin na yun, anong tiyay. O sa punari, yan, punta tatara yan. Tira ka rin, ito naman eh. Mga muwan ka rin. O yan, mga muwan ng mga kanabag, mga rokoy bukong tanan, di tanan kanaan na yagit, ronan kay yagit. Yan mga muwan nura na, nang nura mahak. O yan, kaya kaanap sa punayo. Kunor yan. Kunor at yun na maki. Iyaki kunaan kura-kura, ibon ron. May kura-kura ka namin na, ibo ko yaron, inaura. Ibo kan ura ya garon ay. Ngayon ko na bundi ay tin ko asok. Bako na aki kararok. May bukon turan. Pakam nakain ka ura-urain kami. Kaya nga nairik ba diyay ay uramak. Datay tuwan ay abo ka kano yon. Tamaw nga kalimera. O yati ka iri ara te brabis. Yati pe abo na ano brabis para ka abu buatabun. O abo, ba nang nura ki bantay, apun tias waroy. Para, kiyo tias wan. Ang kaya po tabuhan, o area, yaka kaya rona, pare, ito ko ba ilauna, inaira kiro ya iterera, may iterera, ay kwati. Ilaw niya. Apo ni menan teta tabuhan, amen ay nuka. Ay kwa, kotan niya ba, menan teta pora. O area no ay buwan singay yang kaya bante area ay buwan singay ya tenikira. Nano na akeron area. Sebuni terera amen ay nuka. Ana brabis para abu botabon area ay singay yang. O na tete area man ta kakawag. Ani kunya kinta mo anu ya tamakoro tabi mo anu tigi buwan matuano area ekani ya matan kapaniya. Ekani ya tabotan na meter iterera etak. Tao ay si mandang kami no kyoki maranan nano ay kawawa. Kana to yeo at yeswa, akam naira nanona. Ang kana to bara, akam naira nanona. O aki kekan te teka doana. Raw, aki kekan te teka doana. Imabu, aki kakarungwa, aswayata niya, enemenaya. Ita kung matayo, makuruan na tabi mauwa, tigibuteni bugi, aniya kimena iraw, o iraw anako. O aniyak waya ni bobos mangay. O ikamayan ako. Daw, ita ko kay Yesu. Kanaro na pa saki mena mangaya. O sabon ko ako rin. Saki ngay na kain na nabobos.
sa gibobo si mga iya. Ante pa yarang kakawag ba si tay may Yesu unda tayo gesak. Kasi mo nung nantang bang ko si tay may Yesu ya sa panak. Naron bay guys karoin da tayo. Ni bongay ka kay sila o nang ndo ko detay sinariyain karawa ararinene. Ibeti na tiyaso ba siriyain moska arayang pasinamen aya sinateya. Han ito pa yarang kakawag. Saki ko na sikun tiyo. Saki ko na sikun tiyo anaba. Nangarato ko na tiyo anaba. Antiero tuwan. Saki ko na. Sinapundi ay ni Bene. Deta po tuwan. Waki ko na antero yuriya do kay kauman. Eta ko na tayo ka bauro. Ibera tamagoro denunga de bimbani mau. Ang kana to kamong bananan de bongay. Akam na tayo kamatuay na nomin na yaron takapono na nuare. Ayo to pa ya kakina bauro man takakawak. Kana siyong to banana bibete mayroon tuwa. Banana na kuwa na banana na teten kaway na koy da apo ni maroro tiki lagi ro Bun itete na ko tuwa ang tatay kayo. Itete na ko tuwa na nung tabi matanuan tatay kinda. Sinariyan na kamatuay na nora. Iteke na tapay para. Paano na tayo kay Yesu? Tamakaro wab maguwan to kasi sa tigi pa na tabi may Yesu. Ani kan na natiran ni kameu. Oy na awakia bona. Akia bon ta kameu ayo. Akia bon tiran na iyo ano ko mayroon tuwa era sa kameu. Kuha na iya free. Raw. Detay kayo. Kuha ki kapan naman eh. Kuha ki kapan yang kura-kura mo yay. Kuha po siya na yan na panipayim. Kana ko tauroin na iya. Tauroin na ko na pandetay kayo. Yesu. Hante pa iya kakawag sa natin. Ane kan na natin ni kameu. Nanay mayro. Awak yapon. Raw. Tira. Aroran kain tita yayon ko na ko te as na rin niya Yesu unda bong ngayon. Nakangaroran ko sa pasirin niya Yesu unda tayo kayo. Tepay para ako tiya takaway na ko ida ng kakawak. Takasas na makorotuwa na mawano. Anapay tuwari tangirira. Ari tebokira manarapurin darana. Punna na pa Yesu. Ngayray kain ka ba na. Yasan tebokira darana. Gesi na yung takay bangak. Papugina pa tangiro ko. Tangiray. Pasinaki mati. Tangirira pasinapanin meon ka ba na. Yesu wan pun kaparuwa darana. Iyaki kaparuwa na sisiutan. Ikaparuwa ka ba na. Ibukin narapurin. Sikay na nawa sinatabuka kinaraan Kristo. O tirata ka ni kinaas ko na ang tabuka kiyay naraan ni Yesu. Raw, tapapesito. Tapapesito pun ka ni kinayan naramusin na no. Ara ka konimek, o raw ngayaban ako ni Yesu Kristo. Ito ko natayakan ka na ako Yesu, ito komisyon na rin matay uwab na wanu, tabi maraway uwaboy. Kanda na kon ka Kristan, iya boton namatan ka panaya. Lipapesito yan ako nanunaran. Titama, matinas, matitam na yarirori. Naireiya. Paano ka pa ni Peki suwang kami intaw? O Nuria, yan mimina na pairomi, bungin ka pa ni. Nikarakwa, tokin na onap. Raw, ayo, timuyo ko ka na ko iya Yesu. Sinanakon ka Kristiyan iyo amat. O sinapapesito iya. Monta kakawag na papesito. Yara kaya na riyan papesito. Puni Yesu atakin. Dita yara sa papesito aki ay, o si kotorong yapa. Si kosay matay at aboton na mata. As tangira Yesu. Sigosya asiteiron Kristo. Sa kita pa ini kamama. Sa kita pa iya to asinano kayay. Ayo punterin din eh. Pun na kumay nanora. Na ko ni Yesu ay araw. Kuno riyan. Harang ini may sikirisan. Kuri ka nga kaya takin do. Tipay iya takin akin tipay para. Monte nang dibebe tipay iya takin akin kay. Tipay bisito. Erang ni may saron tipay bisito ya karawakin kay. Ay sinanan ko na aron narete akin na tapay para. Yay ka pa abesido na kaginan. Kaparo-paro tiran. The sprinkling. Te kaparo-paro kitara. Kita kasimisum. Yay na ba ka pa abesido na ron. Te kaparo. E kaparo-paro te ba kaparo yon na sunde te. Sakit ikaw ay batanan na te ka pa abesido aki. Ane te ka kin pa abesido na batuon na karawaki. Yay na ba ka pa abesido the olive oil. Akabongan na di olive oil, nababesito yay. Sa katapo kinapaka nga. Maya babesito na pang di olive oil. Yay ka, akabongan na meron tuwi at rose. Ayaw pa yung nababesito na. Takamimi pa yung nabay ka babesito. Ibo kong desino. Karibuhan ako na ba diyo matay na nung desino. Awa babesito, yan na ba yun na nung desino. Akamimi, akagin babesito. Ay, akagin babesito, ikaw agin agin kay. Hindi po ngayon, erang kami. Kana sinura da babesito, hindi pa para. Ay, punti agin agin. Sito wana.
Atak yebet de magro wa ne ma sit man na to we a sit wana te one mak a sit wana de babesito amen rau saki wo wat babesito saki tenu saki awa pon sito wana te ron babesito Oya kang aron de babesito an at to wana singa ya te akin de bai para te akin nibeto wa ne ma sinanora de babesito an Eda uto bai para babesito wana de babesito kapag na babesito man na to ya Sito wana dione me gana riang sito wana na babesito. Pon sito wana na babesito to pai para. Ekang aron Yesu ge babesito ak sinanora raputo ari Yesu. Aron babesito wana o sata yena pa kanga. Ngaya daw to pai para babesito wana de babesito ay daw pa enang ni kakao ke ba sinanora ro yaron de babesito ari babesito ak ya raputo ay Yesu Kristo amen. Bangka na sa babesito ak naron na re babesito ak na ba ya Yesu. O sipon na kikona ni kairua. Ina pon ni stabaya sa karoy. Mga yasan ako no kinangkan ni yoratan. Tikarangari at ang huwama ba ipapisido wag yayara sa kameo. Ita kumaro ko tamakoro tawa na tikiburway. On bong agagayo ako Yesu may nataratari kariraya. O ipapisido wag ino niyone. Yoratan. Mata yo tenu de bimano de mesu. On ki yasan ipapisido wag o iyara ki menteran. Awak ya baka uka kikarawan ako raw nura takanta ni ngayo. Ngi babesido wag Yesu iara ke menteran. E babesido wag takaranga ri yoratan dai muina. Ngi san babesido wag iara ke menteran. Ya kiara ke mentamangko. Ya kiara ke men di olive oil the butter on olive oil. Ya iara ke menteran. Teran na ya bubus teran na pas. Ani ekroyar sa kameo. Anya karoyar sa kameo. Oy nura tama intiya so beru na yeron de topi. Oy ro ko yon. Anoria te bana may karawa ka ngay nasu at ang ila kito wai ay kakatong ay rona amen. Ay kay pai ay karo. Iro ko de topi. Iro ko te bana may ita. Oy papesito wag Yesu. Benoria Rabatan deswa tiniman nas penin kina o sa taya deswa tama deswa tenas deswa tama yarori apenin kos tuwana detain babesito an iti Yesu war deswa tenas inanon takaranga yordan iro ko to pero iti ibugin tama yarori iro ko to kay iyon ora ta tiniman iro ko to pana may garawa deswa tama nasu tuway ay kakatongay ron Ayo teman baya kakawak. Irwan na tetam na yarirori benangan na tukurakuran konan kahit araya na kariri ito warbuak. Monte kakawak ito kung tetam na yarirori hindi tayo ko babisito wagi. Benangan ko tukurakuran konan kahit araya na makuro ito warbuak. Monte tayo ko babisito wagi siya kinano na pato ako nang hindi ba diyamat niya ako pundangkan tukurak yagi karawag. Ya kurakuran kita katakin tayo na babisito. Mada baya na kakawak sinatay pa tetamay yawakin kaururing ira. Kawai dai kariyay. Kamata Yesu araday natarata. Paya kabili at Yesu ante tama yarerori. Ante maka. Ari na ko ni kakarawa yarori. Men kamewya ka na pay ni kirina kirun diri aboro. Ayo tamaka yang anak Yesu. Irun te tama yarerori. Temone pa yakawag. Iruna kirun te tama yarori. Yang anda to kora ni ko na ni kahit yan nakadiri ito warbuaka. Taka wawa. Itete man ako ina may karawa. Raw ay kay pa ikarang kakawag. Sinurian babesito ni Yesu ay raw. Onori at bana may karawa kangay nasuwa at ang ginagdaway ay kakatong ron. Detayare kaya ka na bebeti Yesu diyan mata babesito wag o ikimariri karawa. Ikimariri karawa. Daw ka na ko babesito wag awan na kangay na patama mari karawa nasu demane ya tang ginagiro. Nasu diay na yu at ang ginagiro. Ay kakatong ron. Ito pa yarang kakawag sinayra na katuto Yesu. Ay nako Yesu may karira yan ako yorotan nako niyuan pa na babesito wag iro na. May suki ayuan eh. Ay tako. Iriyay pa na babesito wag iro mo ako nako. Daray. Kuno ra yuan ang kiro ko Yesu pa na babesito kaya ka manikina ayuan eh. Yero ko tiyo amate akakan na turikin ako. Ay kangay nako ni Yesu. Awara ako na pundiay na babesito ay ang mga babesito ay ko. Atara na tayo kay Yesu. Ayo de teka man kakawag sinanay yan tayo kayo pa. Dirari tayo na Yesu. O Yesu kaya kan kangay kariyay yang kay pariyay pa sinakarawa tiroy ni kabanian tiro ayo. Raw wala. Ita ko Yesu ba karawan ta babesito karawan tiroy ni kabanian. Nanos karawa tiroy kana si babesito.
Ipunta ko Yesu. Si karaw at takapanian dori. Dadaya sa babesito eh. Anya na teka na ko niyon. Sa tayo ba Yesu? Iyagi ko tabure. Iyagi kanya no pa na babesito. Meta ko beriya in karaw agyari. Terori ni kapanian. Dero arin. Tano ni makina no bubuan ni giasan no at gimare in karawan na yamusin na no kun Kristo. Inanon da babesito. Dapat tayo tapon singa iyem man na yausu no babesito wak. Dapat tayo tapon singa iyem man na yakawa no babesito wak. Ayo to pai. Asin ako na Noria on kahit taray na nun dabong ngayon. Nangay detay, ariyay pa nababisito wag yan. Tondi ngay detay, ako ariyay nababisito wag yan. Ito na kinakirong naman na tiyo na kaya tiyo matang at bago ako. Ilon di sa tauteka, anay kantak. On Noria naman na tiyo matang tiyo na kaya pasmanga na ilon ni kantak, kaya yaw ay supya. At isa kawa kinanapain ako ni Yeri. Ara ko yerutaram, panataram mauriyay. Yung ba nga tuwaya tiyo na kaya. Di pa ako akong tauteka. Oya kumendok yo ita kata kayo anda naka oya wara kata brabe sa rita ya oya ta kuda tame na koni birupo temanna iru ya me boko ya rita birupo kona na kon nairi matakare oya birupo e birina kon takare e birina ko ina oya yung iro nang ki wara kata brabe sa rita ya oya ta ko ta ne ko rek ya o nga ya ta naira nan da ya kana kia ari re ya ang kia wagi ni kawaya awara kon tiran tawana giawagin dai bidepo o ya ko taron ka baran de yare wari ganita ya are pondo kono ni Yesu ge kaida kina kon takamatiaki o ya parana ko iron de shopi ayo ge de una ke ayo yota ya ta ya papuni Yesu wari te kina kiare on giawagin ka waya awara kon tiran tawana o ya ta ko de una ki nuria kayai tiran suka upan na babesito waki yes an ngorong ni Yesu te una ki ya kakwawa Yesu. Ay aswa kay sara kon teran. Tera suka upan na babesito wak. Ay ta ko birebo. Teki buana tene pui mai suo. Ay ta ko birebo kana ko ni maki manano ni kapani. Ako kona. Kona na babesito wak. Ay kaya ko ay ta ko ikakwawa Yesu babon na sintiaso. Oan sinaria ni kakwawa Yesu na sintiaso. Detayara sa kakwawa sa kona na babesito wak na ron na tekin na piripoy kay. Terare ri gimina maguru wanu wateni pui wanu o Yesu apena te itaka o waga ke ya wayando na kona non tiran pili bomba te unak o papesito ye no kanaro no bata papesito ta kasimsim kanaro no bata papesito ta kaparo yara ba anang do kon tiran na bubura na ri ko bana papesito ak tiran na bubura ba ta karanga na bari ari ko ye te unak ma bidipo o papesito ye bidipo inanon karangan. Ang kia era ke menteran. Ay kaira na ko bidu tamin duya ay akin mga Noria te unak. Payawa kina kaway na ni kimare daw. E mga te akin na pegay awera ke menteran. Nano na tiran da yabubus, tiran na bas. An punta pa si Troy. As Noria and the boy para payapon karawaki. Ay kay kwawa ay karang kakawaki bugin da babesito. Temuan te sobia busmaya Yesu Kristo. Temuan pa yan kunariya busmaya Yesu Kristo. Teka wawa ibuntin ko ata nano na ko yama ta ya tauroy na kon da babesito. Ya tauroy nano na ya mga tabi mana ko na kagiragin na babesito wak. Teka tenua akain do na ko nanon tira nga ma birupo. Tiyo na kakain do na kon tiran. Ana babesito wak. O teka wa babesito wak de jobia nka tabuak yan tiran. Akan na baye kawa karang kakawa ga sinori inanon da babesito erik ayo. Iron de yunak. Ay kay kuwa karang kakawag. Sinariya inatay, inanon da babesito. Tirana non doy da babesito. Kuno da babesito nanon kuwa wag ako man the Greek. Ako man the Greek ya baptizo. O baptizo nanon na katipo. Kamakuna. Po ni makuna yan te pa ito na. Makuna yan teran. Ano nanon doy da babesito. Ngayari pa nang purengan niya kairungan nga nanon. Ay babesito ay kuno nanon deram ako kabaro-baro. Para da babesito nanon doy katipo. Yan. Kamakuna yan. Ako man yaro ay Greek ay ni akakatibo ay ako na kayo nga akataya pa nakataya kakarog na igribes na kata o kataya akarin na ko na nun tipa yaresan kara nakyari o yara nakiti timaguri ari akaro yari ngi akatibo yan pa yari pa baptizo ipon na ko man yakaragi Greek nanondoy da babesito katibo kamakunay nanonteran inariyan makuna
Ayan, ya kuri kaswarangan na kana sinang babesito at the day. Ibabesito ko na narantita mamatenas ako aki karawan na nondo ya da babesito. Ande ba ya sinanori. Aki benen katama yagi naikay. Tiraron da babesito ido yamuan kirisan. Daw ekaresan ni kirisan nakin ko ako ta tiya gin babesito ari kabongan nakin ko. Apa sita bona mari karawagin na ba idon de yunak o idon Yesu na. Ya kaman babay na kita babesito at katibuha gido ya mo ni kirisan. Ayo punti karesan ni kirisan. Dita pa tuwa na yon teki. Nakunurian. Temani pa na ba na babesito an. Punya dita po yakin na kiyana no. Maistera niya babesito wag ya itano ni maki. Ay kay. Tukura kin nuni maki. Tano mo nuni maki yon teki. Dita po na pa tuwa na yon binipi. Tiya karesan. Tamo na bubuan dilik. Babesito na pinanun dita po. Punya bubusi ay dira na yakin naronan. Ito yakin na kita po. St. John of Lateran. Painanun tong mantabuan. O iyay na ba dita po na babesito yun. Ano na? Bubura. Okay? Takamimi ayo. Kuna ko dari kinta ko ay dari kinakuha ko untung mandang buhay. Kuna nura tapay. Erang kakamata ko. Ayo punta tapo na babesito. Katorika. Abang siya naman kakarawa da babesito. At katabuha kiyanteran. Inanun titay. Baka nakunta katabuhin matinuan. Bubuhan dirik. Ipapainak. Da babesito na ba katabuha ki. Punta babesito. Apainak imangko. Ipainak imangko. Kapataw siya, Cheki, ibay na kinapakawar, sinura na baka dita po na babesito, kina kimante pa. Ay, ano na, pati babesito, at katapata po, ipun pa na kinuya girisan, mo na bumbuan nila kayo. Inuya mo na girisan, abapay na babesito ayo. Maya ka nga, iapuan na ba yata babesito an? Iapuan dita ba Italy, 11 na. The councilor, 11 na, inanon diri di ay di, tanga, tinububuat, tabi matawa na. Abu sumaya kaya itiya kini babesito, bo, eta kasi musim, meta ka para-para. Tirapo kinam. Yauruan anon da babesito. Matirapo kinaan, at ako patoya pipidiri karawan. Patoya kakuha, tinakon kakaya kitiran, matakarang, matiran, tiran na bubura. O ari, wapo ni mena naman na wali, kaya kasi mga kinaman, esa na, iyagi ka banatay. Agi ataya, enang buwan anon da babesito no wawa, sinanuri na pinanon da tayo kayo, hamanda ko kongora. Paterano nun da babesito, ayo ito pa yapon tiro, ay bugin na da babesito. Kamagya tayo lang ay kasi babesito, wag na nun Kristo. Pasi babesito, wag na ba na ako na nun ni Matena. Raw, ayo na nun da babesito. Detayares na po na ko na nun tiran, iya yantiran. Si Mate may Yesu yantiran. Ipon ka uring araw ay Mate ni Yesu. Iyaki ka uring agi Mate ni Yesu, untapong intawik. Ikaw uring agin da babesito. Ipon tayakin na bauro. Inom da makorono wa dinuwaw. Kamagya tayo lang ay kasi babesito wag na ko na nun Kristo Yesu. Pasi babesito wag na ba na ko na nun ni Mate na. Mga yes, tao naging mga yan, da babesito wag na ko na nun ni Mate. Ibunis. Nanurang na ba ko kasi mo ka baro-baro. Iyaki, kwa kila Mate ni Yesu, may tao naging na. Hindi ko iliyang kaya ko ito po yantaran, kung bonida na ko Yesu, ni Mate, yan, diruwa ni Mate, inano, yantaran. Ang kiwara kay Yesu, bayaw si may buko yamat, ang kiwara ka na mamantiran, bayaw siya Mate, abo. Roy, nanon da babesito. Tapay para po ni kapara. Paya po niya inanon ang tapay para. Hapon ka uring ayay metin, taunakin, o mga usin ni Yesu. Panayaron Kristo, ang kaya kautagin may buko yamat, ang mga kantitama. O ngayra, sinanako na ko na pa inanon dimew na bangay. Raw, ay kay pa, ikatinuay kakakawak. Da babesito, ikaw uring amatin na, ikaw uring ataunakin na, ikaw uring ang mga usin na. Ayan, ang datayara sa babesito, wag iyay, si kauring iyay kayo na kapan. Mayera. Ikunan nyo kita babesito. Sitawa na matin ni Yesu. Sa tayo babon sitawa na matin na. Sitawa na taon na ginawa. Sitawa na mga usin na. Nanon da babesito. Nanon da babesito man da kakawag. Timatin ako ni meom ni kaway. Kung siningi meom ni wakay, ni kaway, yarom ni kapanek yabubuwa ka. Kung karen ako ni kapanek, hindi buki yantaran. Anapanin ni meom na ako yantaran. Ito pa yari kinanuntayin da babesito. Yay ito pa yari ko karo, yan dirilig yari ako. Ito ada week yan ako, ito ang dabong yan ako. O karen ako, yandaran. Dito yari ko babesito wag yan. Neron da babesito. Dito yari ko na tiran na babesito. Kung matin kita nambure, akin ko. Kung matin akong daburin, dito yan, ako. Kung matin akong takabuha ka, kiyarin dito yan ako.
O mewa kina te mewa bo nda taye. Te mete na kon meom nuka nkawai tauna kin narabure nter woni met. Ateran. Si benin tauni yarabure nka benin teran ngeste bonako yanderan. Anero ina non da babesito. Kuna pundi ini makuna yanderan. O kuna pundi ki patyo amate ako buungi nte taye ko erake menteran. Inang ni pipetian da babesito te mete na kon te meon kawai tauna kin narabure nter woni met ateran. Takatenua ko erake menteran on na kuna ko ina non de meu erang ni bo. Kuari ki patyo amate ango ya ko boriri. Ako suway nuran, may ako nanurian dito ya, kana ko nagkata babesito. Yay te pa ako na pandamakin na narikin tayo na babesito. Na babesito, yakin na ba tao ko lang ni Kororoy. Kana ko sa na babesito waki. Yak. Toan na tataningan na Kororoy, o yes pa babesito waki. To yay tamban na sila iyapon tataningan kaya to yarori ni o yes pa babesito waki. Daw, kupon nagikonan na Kororoy. Kupon nagikonan Kororoy. Kupon nagikonan na ko nagigiyakin Kororoy. Sa po buwaga ka na ko na bangay na kamatan ni kapan. Sa kikonando konti siya, takapanin na koroy, inano na meor. Ayala ta babesito, pun kita nan, ano ko san koroy ang ko. Tapayan niya ng kakawag, takanikinaan niya ng kakawag. Ta babesito, yakin na ko pa, ay nga yatogin temeon ni kinisan. Ay spatamon. Detayara ko rin ano niya temeon, ta babesito. Amuan nando ko ay spamon manangam temeon ni makingan ni kinisan. Tapayan ang kakawag. Pa ta babesito, yang anira, tinamakin na abo. Say no mata. Say no mata. Da babesito yang anira tamakan no mek. Bo ina no meura. Monte kakawaki. Tira eri kin kes babesito waki ay. Ay kay pai kay. Aparara buren kapan. Iya yang puri ako ro mayakin na. Deta yara ko babesito waki ay. Apon penin meuna na ko na pampuri kan ni kapan. Maguri to makoro wo tin bi mo anu. Ya ka para paraan. O eta ko Pedro na ko ya. Kam na rai na no miya kam na penin babesito waki. Naran Yesu na kon ka paraan bure. Daw, detay arisilay din ano ray, o sinariya ni babesito waki. Irang kakawag yayo detay yayo, detay yari nga ginanom, ang ani Yesu meom. O Pedro daw, kam naray din ano mi, o kam nabanin ni babesito waki naran ni Yesu na kun kaparaan bure. Tiraron desay rara, daw man ang kay bangag babesito waki, ataw daman, unang sisila kinan, yakang aron desay rara, ikabaya gidar gini Yesu, yesinesiner mera gini Yesu, o yakamaya waki na bandetay yari. Daw, kiyaro na pa to ay lagi inomatan desay rara, bilin ako, ay napun na ko na kaya dito mo ni babesito. Payesan ka kuwa na teka duwari sinasinira di kinari. Iyasan na nga mew na nakon duwari sinasinira di kinari at sa kamewa Yesu. Ilarigin na ni. Tiyaw matari sa babesito ang inakunon narana. Iyapon sinira di kin. Iyangan na titeka ni Bew. Ngayon manggo yung daba ka na sila kong detayari. Iyasan ni Bew mew duway, erik yan natapoy ka raw. Ilaw ni Yesu. Erik yan natapoy ka raw. Ingay kaya babesito wag ay puntuwa na dapat ang babesito ay managay ay Yesu. Tirahay rin kaya sa babesito wag aparara burin ka pa siya nga nagidetam na yari rari. Ayo pai karang kakawag ay nariya hindi kirura. Detayara sa babesito wag kung nariya hindi makina pa nariya itetami ay namamakurin na nom. Nariya itetami yan ako na namakinan detayara ko babesito wag yan. Kung na namakin na ba kung pibit aparang buri aki may main. Kung aki mga uring yung buri aki arang buaka ka kay may main. O yara kay mantiran, o inura ka raw pa tapon na, o titam ni yiruan na yiron de topi. O ita ko Pedro na ko, yakam naray din na namin, yakam na pera na babesito, wag na rin Yesu na kun kaparana buri. O nekam na nga nagiyay, pan si suwaroy, ar de tami yarori. No, kana ko suway na makina de babesito, ayo, ba suway na gilom de tami yarori, no, ko suway babesito wag. Kana ko saan na makina yay de tami yarori, rom ko babesito wag, yasan na gilom. Makana ba suway, ko suway. Kung suway babesito wag in the babesito ay babesito wag ay Yesu. Kung nariya hindi na no. Payata ko tete kayo, papon na mi pa itetekan na ako yari. O yapay na si mi, o yapay na bawamatan ka panaya, kiyaman ay kiraro. Aki imetiya doya, ari aswara. Daw tete kayo yang ni kami dari kayo. Saksiyara pay. Saksiya mi pay kami ay yapay bawamatan ka panay. Ay kami nang tapon na kuntiyon na tayo. Tete kayo. Detayari beti ko yay Yesu na kun the babesito. Ako kay sakaki. O pirita na ko yung tapay sa swaro yari de tam ni pinakakurakura meom. Ayo to pa yasin nariya yung kariyan de tayari sa babesito wag yay. Tirahay rin kaya sa babesito wag tuwa na apenin ka para kaya buri. Siya nga nakita pa yung tangira de tam yari rori. Sa tabi ka ginakunan na nausut Yesu. Ayo to pa yan ang kakukuray ba sergin kay bakain na nausut Yesu. Sa tabi ka gibay kain to usu. Erang kakawa kaya nausut Yesu.
Sinaria hindi kibakain nan. Magurito makoro ano wo abi matongona awaki akagi nano yana teka babi sito waki awai kota kina ko yan tepong ina bari to tiningati amata imais ti amata era ira nano nanda tayari oi tepona konteran babi sito iriya apotoro nanda tayari petro mano koraki no apotoro abenen paina ta babi sito ayo abenen waki nano nda babi sito asito wana are ira nano na ba Yesu awapo sumakan deire iriya tan so mandoroni yani bubuk mentabeuta iperena mentataro. Tuwe eikosia mga iyan tebong akora kaya kanata peni kami awak. Ayo nakoro inti kare sa temuan nari. Pa makuri tame inti aswa. Yang makuri nanu ya tokora kaya kasa ni papa sito wak inda tayai. Nge kwariki nge kwasa ni papa sito wak kwariki bai kanya no ni makiti aswa. Ayo no mata ti aswa ngoi. Inda tayai kwasa ni papa sito wak. Tira mana kaya ria ibana koro ya tiwa mata. Imai na papa sito wak. Oyo, tera iran nano. Sinaria indai di nano. Kanano ba iya yung ora antay di kayo ako suway dai nano ayu am tay indai nano menang kakawak. Kwasan nung ora tay indai di kapan mentemuan tay di kin karawat tay ay ayu de tay ako na rai nano mi ay. Kunaria indawa wataro ini ko way bugin nambure kwasan karo intay ay kapakan ako. Kuno na tiyaso ay ki kona nuruni yara bure. Ay kapuaka. Ito ang manang buaka. Yaki kona nuring. Erang kakawak pa sinaria indawa watano ko way bugin nara bure kan. O sinarairan na nora. Terairan na no pun terawawa tero yetaw bugin naubure. O yetaw ro inikitan. Anya temusin na no ang kakawaki inanon teman kan papesito. Tagawawa tiyo ni maki. Sinaria in busimaya Yesu para sa kameo. Ora uya. Akan na pa kakawak. Daytan na betawaga. Sinaira temon mga usari. Pun na yun na barita na ng kakawak. Sinaria in papesito wak. Sinaria in pa na tiyo ni maki. Sinaria hindi ide ibay kakakawagin kanuan kowa man tabay para sasan diri ngai debi matenwa ta idik sasan nori tayen kowa ikarang ini bo kanano ba bo rora tayen panani yewete kasan na ko inanon katwa ta idik kan panan te aswan yewete nori tayen kowa kan ba ko nori ako kan tawi kowa kan ako kan nanay arang kakawag kan sinaria hindi yakin mende yakin yai te tayen tabay para ya mga mon babisito wag yamata kanano no bato kuto ba kwasan babisito wag may maina. Matiraro nga yesa na papesito wak. Desira que ande bueno ina ban deta ito wana nakon bauro. Paya ito ora kaya papesito wak wa ito niwan er de papesito. Awaro ko ito bauro. Awa mga swaswa ya kanga ngai haro ra. Pasi papesito wak ko ito niwan. Awa iyo na taka bauro an tamakoro de bimerwa. Namaguri ate ki ban wo wana kon nemawa. Kamanga na kita tami ya ro ring ke kamon papesito wak ka kambaki. O ngai ata ko na ko ina. Saki yung bato ay ite tamni yari rori kaya kaya. Nano akya taya to kora kaya kaya angana kita tami kaya. Nano angana akya taya nano na pun na kaya tami ya angana kita taya. Awan na bauro ya mga monsuang iya bana riyan ni babesito wak. Kanana ba ko sa ni babesito wak may maina. Bato ko babesito wak kita kasimsim kita kaparabaro kaya kuwarere. Kokona ni babesito kay na na babesito Yesu. Payay kakawagin na. Bada ba yayo? Enang kakawagin na maruro Yesu menukutom. O sa nanori yan ara maroron tayo kayo. Tiyo mata ako na niya ngoy, pena mga mon papesito wagiri. Kanaro na ba? Nang batungon. Asa ni papesito wagin ko, masa ni kita na Yesu mewia. O akan mga wakira yesa ka meon tatay. Kanaro ba kabundang mew, man namtay nuruswa, nikita na tiyaswa, nuru yanaswa, nikakiabongan na nateka, nikina ko nateka, nikapane. Kukunan ng mga papesito wagin. Kanaya po nang ni man namtay, may raw, dilidik. Ako sa niyo ni nanon tiya kinimewan. Kukunan mga babesito wag. Kana ba ko suway ni babesito wag, inda babesito ayo, ana babesito to para Korea. Baka na ba ko suway? Ako suway Korea giram, debo kini kameo. An sinanori anda dai digay. Teka wawa. Poni kirisan na ikata wa manano ya, asan kuno ya to ko wa manana tiya ka tiaswa. O tangi arigi. Ang tangi andi bakain na nabutan na mata tiaswa ikakakawagin na so anta po ngayo. Kukunan ni babesito wag nganan. Ano ba tikirisan ko ato ko suway ng tawian na suwa teswa o suway ng kawagin teka aki tekin teswa aki urung aki ampong ni papangaran ko ito roin bu simay ko teswa ni kay sagi ko tayo yun dira na babesito kakawagin na babesito asin ang inuri ang andan tayo kayo ko patuin no pa ito babesito ko pwede kina pwede may wari agito kin babesito asan wari ayuan na teka Yesu ang kimeroro mataman na tiyama da desariri teswa an ko tomo o kawari an ko tomo ipong
kala pa ibukin na pati ama dati pa ako diaro ni utay mete ke nanu nan tete Yesu ay na kon kawari ay pong ay sirakin na o iyo na kaya ka Yesu ngan eta ko Yesu epon ko wa Yesu ko pangkana iya ki bungia ki tiama dan terani mate tamni o iya ki kona andin nuyan Yesu amen do kanaro na ba kuaki bungia ki terani mate tamni ya naron da babe sito han kana ba kuaki babe sito kuaki de tamni yon teran kuaki kona andin nuyan Yesu iri ki ayo pa te kinga ta kabena ni kakawaki te babe sito kuna ria ni babe sito kuaki kuaki kona andang ni kororoy ako na kororoy ko sa babe sito uriya ni babe sito ka ikaw kuong bayangan na kurin de meware nigira na rin muina kuna pun katakin de mewayu sakit yung amatang kuya kuna nang kororoy na yaro na bangay sinapun kahit talaga matayan kariri makakawag de mo bayan te mo man ka te babe sito kuna ria ni babe sito ak mantayara babe sito ak ay kurin nuyan Yesu epun takin na tayo para pun takin na Yesu kana ya ki bungi ya ki tiama tan tera ni matatam ni o ya ki konan din nuyan Yesu an nakakawagin da babe sito ro sakit takin na nagyakaka pati takin kay mapunta kaway na kun ta kamewaki kuwaki konan din ta kamewaki kana kuwaki babe sito waki ano yun ni maki man babe sito waki waki maro ko da makoro da bimano punti esan tekawawa ni korin da makoro no wa teki bana wo Noria, poning kayo na ba tayo na ako iya kariya yak. Noria, poning kayo na ba tapongin kami raw. Kana kung pananan tapong ayo. O kana kuwag kami matunganan no makukan busimaya na bebe de teso anda tayo di kayo. Nda mabesito. Kuna andin inanon tapong ayo. Kuwag mga tani nga tayo tawana. Poning kayo tetayakan na ako. Ngkay tapongin kami ayo. Sakin ng hapong. Sakit weekend na roko. Sakit na makain na roko. Kitiri ka na roko. Poning kayo kwasan no. Kay kwasan no tapong ayo. Ito pa ka na nikakawag. Eta ko na teka de Pedro manangorag o tira ako tani nga yangkay kuna tira ke ako na pabisito wak mente bogi ambore mani meti aran tuwe amen waki mga ko na anda tani nga tira ke ngay ako na pabisito wak eta tani nga karawang kay ako na riya tira ke ako na kwasko ibukin Kristo eta tani nga ko karawa ako na kabanananom o nira na nung pabisito abunda na pabisito Yesu nda pay para itang hindi na nagkapan na sinabi ni Babe Sido wag bayangan na skunan penindig ngay na pakain mo yan Yesu naron na tayo kinatapayo para hindi tayo kayo. Timan na temisinare. Temisinare iyo yung manang aben na kon koroto Babe Sido hindi tapo yung mantirang daro. Yon Africa. Ang kiyan ako. Oy katanaw ataki ko na. Oy nang may etawro ni Babe Sido wag na. Ang kiyan ako ni Babe Sido yung kote tayari o araw ko tahan Babe Sido. Oy Babe Sido. Ang kiro ko, yay na taman na yaki at ayaki yung roy de tayari. O ang mga nakon kuro kay buko na kay. Hindi pong nga rin ko yay de misinari. O ami sa woman na inay kay. Ang kiyo, ori sa tapapasito. At ako, tapasta, ngay rastang hindi na ba sinapapasito. Sakit ay ako na roon kayo, sinakon nakubuko na kayo. Yaki ko na ni mga papasito. Bandang mga nakunan kawara takawa, tuwanan karawa na payo. Kama mga taning araw ko, wari mo yun. Ay na kay yaki, kanta taningan. Akakaya ngayon, awuri nga na, papayay kay. Ay ba kayo nanunta kaway? At ako, ninang tiya na kaway, nakakuha na bus. Paya nang mga ay yay takay, ay manay nanunta kaway. Ngayari ama na nga na, paano nang katarangan ni misinari, ano ba nang dawrain mga babesito? Mana nga, yasa na ba ni Korea takay, yari man takaway, kay sakya. Ngayari na ba astari, mga puntuhan na kaya na kung nakaway, nang daruan ako. Ilawat, may rera na kung ako yayin, ay niya kay. Sibukin ta ka na babesito. Araw kung takawari, ayaw mo ni ngapong. Awan naman kada para benda naus te misinari ayo to. Sapun kon kakanta ni ngay ko kiro kon toga. Sapun na ko may basin na pun papis do na. Ya mimi te bas ayo. Kam diyan kam suway ba kam diyan man tira ro ayo ni ngay bukin na kam na bas. Patira bukin na kamarang kan papis ito aki. O yung kan na taya kati. Ay taya kay na ikaw man. Kunoria sa kwan tiyo na payo. Sarang ni kay na nun ni merakin tiyo na payo. Sarang tangirian kan do kon de mewari. Stangirian pa na rin narara. Hindi bukin kami awo, sinariyan kami awo ki, imando ko na rawuya, detayari. Detayari kayo, kanano ba yay na makinan, anak tayo katiyaswan, ibibit na ko yung detayari kayo. Kanano ba ko kante ibukin ang detayari kayo, kota na nung, kwasan nung urat, tabi matanong ang detayari ki. Yasan nang ano ko tayo, nilini ka pa na, kaya ano ko tiyaso, pakunariyan nung. O ika kahit awo, ako na ang nagkaratay na ko, may iyambuhay kayo, pasinangan ni kami.
Toko sa nori ang na ba yu to pun yam kanga ngani muyang iyam kanga ante tabo ko mena yai toko ko ba yai rawatam yai merakim o to ko rangin ko kainan ko kan nang angani Yesu meom de tari kayo korang ni busa maya kan de tari kayo on de tari kayo ipunara ko panana ban webet ayo pa ibugina punta ka pan tari oy tangiri pa nanga panan de uyan webet na ko min kami kam tawag baka mata roy na kon de babesito yung na kan paninding de mewayo ani yaki pape situ ka yaki din wen Yesu monte kakawa kayo kunaria indin de tayri kayo kwa kimakas ko na kon tepong ngani ngapong ana kon nari mina mga yere banaon webe din tangira na koim sexy ngami kami na yon namboy kay manggoy na pero kung oran tiriyo ibu busiko pona tara bon na kon isuwa wawake wo to wana ake tenwake isuwa wawake wo to wana ake tenwake o so kana ba ko ni na ba so bayi te pape situ asana koroya na kon naging ngapong kain tiya kare sa igurubu karimin ingkay sipong may gurubu o sa tangir ko ba ko na rin na ba yay goya na ko ngora yon Facebook ara YouTube kana ba ko na nga naman ko na ko leave na ba comment na ko yang kay kanara tayo para kain the media nda tayo pa nanora ang mga nano na ba tayo kayo ba ko tangir na ba ni ba pesito wa kina ba na kon naging nga o ikani kayo na ko kung kuya ko punting nda tayo kayo kumena pundoro kami mga tumuan tayo kin karon kami kain nambo kamasa nung ora na tayo so man tumuan tayo kin karon ko to pong ngayo kana ba ko kantira kin nga meom de tayo ay bubusiyo bo na wara kin ako muhay kay ayo de tayo sinang pun ko so sinati na yaron de tayo yari are ra wante na yaron ta kayari yari na agman may bukon tayo o emetin ki is ku bonirona sinasukup o sinakain ni benin grupo ngayon ba tuwa na tu grupo nai ay ura makay nanon de tayo kayo nabeting kami tayo kayo asa busiya na para ko ba ko na ni bubogin na bandan yayin na ba de para na punubusin na manggoy na ko tawro ay nevera kenda tayo ya kayo na ko kung panan de uya Yesu wana na ko may kainti imoy kay na ko tawro ay inte punteran ni babesito na ko nagenda yung apong panan de uya bebet na ko imina nun tayo kayo kam ko na ko may inte imoy kay ayo wara tay at ka niya asin ako na ni beting kami ay nakon ana bebet to uya na ko tiran ni babesito erang kakawak yayo saki ko na ni mga kasikuan na ko ndapong tuwan mga yara banaw natataro na kon Teswa kay kamta pa niyang maingimi na kumuhay kay natataro na kon tuya ba enaroni na nun tayo kayo kay skaro yara babayri ibukin na tayo kayo tamara ko mo ndamak itapuara mamon tapo goya yeo tapot goya Eloi mo Yahweh pakononori na nun naramusin na noy kay Yesu kay samos ka na ron tayo pa sinayro ko na nun tiran ng babesito naron na ko tayakin na Sasa tiya so nung oram tek, yesa ndege iro rat yun makin nam tek ko ska ko wa tiya so papun na ko man nampo kaya tapwa tapay para. On the tayo kayo sa kan nga meura na ko yum. O sa bubusi ko ba ko naroni na nanon nararin din o ro ko sina nanon the tayo kayo. Pasina tayo o sino ko sida tiya so. Sinakita biron teman na sinatabe nam bebe tiya ko tayo yan tayo kayo. Pakupuntang irira ni kapane. Pasinari ay norko o noram kakameo ibukin ang dabong ngayo. Kung ano po akin nagito, kakapay ito ko rin kapanay ka kung rayon ng buhay kay. Narakapanay ang tayo kayo. Sa akin mga kunang tete, ang kaway di kimuin ang tetapuay. Menasa kung meron, takakapay ang matakuaway na nun tetano kayo. O ina nun tiyono kayo ni kapanay, tiyan ni kapanay, matakay, masipo na. Maro ka na, tano na ni kapanay. Inasa kung makamuyay teso. O kung ano po akin nagito, ibukin ng tangira. Kasi na ko yung ang mga matan ka ba na ako tangiriyan ka ba na. Pananura utan nam ko mam kanta nga teso. Ako na nabuwag na gitok. Ngoy ay yo ay sino makino ko. Inano na meura. Kakabay ay yari na rin ang mga matan tayo kayo. Pai kay yara tataro sa na ko yung inano na ran Yesu ay arawaya awar sa kameo. Amen. Ay na batanan piya pa na nakabutagin na bangan tayo kayo. Ang kuya ko tao pa ko kanikira kina kumuhay kay kung naan ko maintay kay. Imoy kay. So ko imoy kay. Ay kung naan ko maintay kay. O te piya pa na nabusin na pa na ana ibubugin na para ko rin kabusin ako imi. Tanan piya pa mo sin na no. Ako na pon ko rin batayan. Point sa kakawag. Puyo ara ko. Ano buwag tayo so ay ko tayo na pa kan. Ay kaya na ko rin ko yan ko kantina pa rin mani ay yon tayo kay. O na pa nuwarak. Dito tayo. Ayaw ubusin na pa na ko yara ko rin. De piya pa inabusin na pa dito tayo. Yara pa apesido asan ko royan ako naganda yung hapong ngarang kakawak. Ano ba ko kaniliran
Nira Yesu inanuntiran ni babesito na kon nagintay nga po. Ako nang busmayag. Sinang busmayag ko ngayon kain tiya kari sa yon gurbo ko. Kain nila kari sa ni kaban ikaputo ko. Nitira ni kaban yon tarawan tayo kayo. Ay sa busi ara ko mga kabusibi pa. Busin na kan. Ay po nugi na pati na ko may nakumuhay kay kanakuan. Wala ka na ba ikay ninugurian ako mahintay mo kay. Si busmayag ko na. Ayun, tapos sino kung damisin na ba na sino kung may daya kinibay tabi huwag ka namin na yun, the bip. Ay, tepe ba ni kaputakyan? Te yon te kan te kongora yo te musinalo. Eta ko te temuan ikaw ko wa ile ni kapen te kongora ayu pa pun pen na ko menna te ka tiasu. Na ka kari ikaw ko wa ile ni kapen te kongora ayu pa pun pen na ko menna te ka tiasu. Ye te boga ni mai tabona ngana ko wa ko chik ne bete te bogyan. Takawawa, itang irian ikan data aure ipai para ikan metatai diki. Nakagarik, itang irian ikan data aure ipai para ikan metatai diki. Ye itu bogi na ben metabonan, kwajik na ben kana nanuman. Takapen yang kan ye tak, itang irian ikan daira nanu on tauroi nira awe de pavesito. Nakagarik, itang irian ikan daira nanu on tauroi nira awe de pavesito. Te bogi na ben metabonan kana ya mos menum dairi kayo kwatauroi ni ramuya inon te babesito daira nanum kwachik na ben ane te bogi na metabonan akana ni meyana kana ari kona korea aram mepanin awam tapo awam pai deita ki am telepon namba ke ami meri Ay araba era pa damisin na rin kamapon nung kan de bay kana kabarbaragi yon bi bay kan. Sinang kakaitaw at mani aro kun kota na nun dairi kayo. Sa kaitaw na ba inanon nam rinin ng mani ari itang ko yo nakakabaya ko tiya suwagi. Ang kami yan ikiran ari inawagi te pipan. Kam ko na ni di ang kanyan nakabanan wagi nga nandito taro may bugi kay kanano ba ukan mina may bugi hindi yakun tiketin. Inanon kabanan narawagin dairi kayo sinang busumay ko kan. Karena ba to umamante imo ay kaya kita ka sikunan mga kahit subungan na may ibug kanano ba mo sinano mo kokosan te pipan. Sa atay ko na ba yayo pwede na ba na kung may ibug. Bugin tiketin nari basta kain na ba maruro mangki nga ni kay kami ar kamata roy na babisito wag na kon nagintay nga pong. Kam nang inarapan ni kapan sa karabatan man ayo. Sa kahit akong kami kamakano kami pipan sa kahit subungan kapan may ibug kay yakun tiketin nara pa. Sa kanang ko TMC nga kanang ko tiyanen na rin mo na. With you, Lord, you've answered a million prayers or more than ay sekarba tertaking roy ay bugin te takongora takapen yan dairi kayo naroon na rin takin na tepe ba ni ibusan pun tepe ba musin na no imerin na taswa ibugin te dairi kayo kaya pun tabi nibus tabi ba da kayo grupogi kaya kupun tabi grupogi sinabus siya kaya te grupo na nila may pondigi wala pondigi mga nilagi ko na may dikito koran ano ko na tayo aya era ba sa sumaya kaya ni pondigi nausuto rin de nakumuhay kayo pa nang anawuway na to koran ako na iya nakuha na tayo di kayo kapag sinaba kaya paidigi atawro ko na may tukoran na makanda na ko miya kaya pondigi anda ba tanay rin katawro na tayo kuna mi makanda na ko na ba miya kaya paidigi ini kita guru benar ini error ni dari kaya
Kamonday, Nukango, Kiro ko ikay Pana Pusiko kay nanong May kantetele Ko ituwe Amais au tataro ake Test. Test. Ladies and gentlemen, may I have your attention? I want to introduce to you Here in this corner for the good and the right stands a champion robed in white. His height exceeds the heavens, his weight outweighs the world. His reach reaches everywhere, Satan's evermore. He's higher than the highest, he's greater than the great. No one could ever take his crown away. He's more mighty than the mightiest, he reigns from above. He's the all-time undisputed, undefeated champion of love. He left his hometown to enter this arena, to raise his hand in victory for me. Every crowd shall crucify his king walking down, and they gladly watch the champion go down. But I will never count him out, for I'm a witness
Sekarang baya nausudore te. Nasina osubu na ria ani de nakola dai kayo. Besi na pan panami yang temero kunami na penang temero na penang dai kayo. Kapes na ba kan pai digi. Katauran kami bakan na ko imiya imi kan na ko kai. Kan yai si de ritan de takatano ta. Ibu kami de kamu mesin na de dai kayo. Nakonting abong ay naroon na resente akin na di sa maruro te pabisito na karawagin na konting abong tan meuri kan ni start diririn tabas iteran duaywa temaning abong iteran duaywa te tan meuri ya papa ke start kan ni te bui meto wana roy para te bui mewo min te tan meuri kan na ye te pabisito na karawaki ye te babisita na karawaki anya kang atatona te tota na ibu kami aki kam karawa mi musin na nun tayo di kayo kani goya de go ngoran de radio tay maning andar boni ate namba are asan da maniak de tan nebe de ron nebe de namba na re shua tinua akia ni mewa nua te wana roiwa akia isua tinua akia ni mewa nua te wana roiwa akia ang kuya de go metangun te live kukona na ben data ki di tadi kayo di kota musinano na ko ya kan de media ada atau roin dan ari antara de musinano yon de live ay sina ngani ya kan bari kaya atau roin mo megay kan da kan bari Hey, hey. Hey, check, hey. This. Bunganam Tinte singana kukarawa Tikai rua suang ay penatukin lingay Kantara kim singana kupuntiroy Ganti kuwawa Kota ti kuwawa Oy nakimen Oy nakimen Bow, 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 bow. Menasuang ko ba'y kayo si Amini ba'y kana to akia Tangira rom suang ay bako na tangira Di ba'y para banakarina ti tangira rom Men ako dati kuwawa Oy nakimen Oy nakimen Go ki kantang iri ariki kay Go ki kantang iri ariki Go ki atay pa'y tiroy Menikari piripi Go ki kandora Disakari ki ko'y may naenaroko Disari bay ko era kay kong kay Am ganda ni nga ako rubukin Tibay para ko dati guwawa Hoy nakimen Hoy nakimen Kau dati guwawa busingaya Kau dati guwawa busingaya Kau dati guwawa busingaya Kau dati kuwawa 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 Opo.
Ay, raba kain baidik. Ay, manyan nakano ko ya kain da. Kurbu ay kapara ule de tanora. Yan yung tungay ba kanon na feedback. Sekarang wala bayasan ko biya bay kay tabiwa. Yan na biya ba kana po bus. Na kau kali de takatan tadi gitu na. Manya ya nanti kan kurbu. Tani ini kang katauran kami ba kana ko ikunami. De takatan ya ibu de tuku ka de Sunday ay. Na yai diri yon kukana kina ba de paingan. Amara ka parents ki. Di kota ki betal. Karena kosan no detal kanya yai arun kukana kina kanya de kuna ri na kina ba. Amara ka detal kanga oni min detan na. Ade kanga lopun na ki de tiranari. De takanga yai na kon rapatam. Pun na ki ana urupai detal na kon de terapata ki. Aya de yai na ba de arun de ri na ba yon kukana kin de amara ka detal. Ade na karawa kina ba na kon de Sunday. Doon naging may brawa kana sinora brawa iya na stas ang kanya di na konan korawak na di na kanako kana stas ari ako na konan kori ni nanari nugo kan na konan di bakang oni ni minte ko meho doon na iya sante akin na may may naki wa may sidik de akakindanga nga ikabaran si kana konan bonga na ibugin de merulung nako ya musu punin ko de tay di kayo Masina de jawan wa de tay kang ay akin na tinis jawan wa de tay ay nawaki ay tiriri yon to kuga na kon de sante ay may dayo ay natuki jawa tuwan natuki jawa tuwan kanda ba ay tandi ni ande korbu brisku Ikantay kinang aran Yesu. Ay, sebenarnya ye de ben kay tutan ito tandi ni. Daw sinakagin ako mi tanuran dahil kayo. Kana ko mi memetin na no. Kana ye the track and ano ko tayo kayo. Kana akin the track atau sa kimo na tayo na, okay? Sinakana ko na ko mi at tanura. Karuay ay te kantaninga Teki na Yesu Aram te maka, aram te meuri, aram te kururui nono, ako tantero, Ay, isang orang di dari kayo. Sina ang ani dari kita usu nausu toret. Anak-anak ko kunay di kunan ko na di toret ke sarili kaume. To kuna di temani pa. Ay anak-anak ko nasina yakin. Subuna ada ni Selin atau antay di kali ako na katuwa yun kita di kay. Okay na ibas. Anyone else Abbas? Sutani kawai takaruai Yesu yo ya ayaw ni pede Yesu ina usu all na punte
A1. Ay spauman daw tayo kanin nikatuay at uso ayo eh. Kaya isipin ako naman awa kung magkakadiay may na eh. Batakawaswa karako akangayat tawano apenin mo sirawa nanayam makuri ayaway terong orong ekaw kay nananga kung ako ni kakaya mo terong orong away payay te payay te manipa Ay pointeran ni Cameo taking na nako kasi ano ni Melni na kumay manora Pasaya te Cristo te why may kanidaya Payay te payeri inte manipan Hapereno sinako pakanoran te we Ako ne ateran ni Cameo te meo na kitoki o pusia pa elisiku o esiku Yesu apong ke asia nongora hakamewaki payay te payari te manipa pe mointeran ni Cameo o te kinanako kasi aron meu nei na mei na nora Pasaya te Cristo te why me karidaya Payay te payari te payari te manipa pe moiteran ni kameo te kinako kasi aron meu nei na kamay na nora Pasaya te Cristo te why me karidaya Payay te payari te manipa Nakumay na nora te why me karidaya Payay te payari te manipa te manipa Rapa, wara itong baka bundong out dyan, okay? Ay, eskarba, de doro te menasin na, aliasan na, ni kanawa ko na yate, teman banda iyo. Ay, yan ang abuli karabay nga yate, MC, kay ikonan ka to, panaya to karay. Ay, rarap, wara, bugin na minoro kami yate, kamasan ni kanawa de mosinano, de beba ni mosinano. Sina, itangi na ba sinarari, sinakain meroro, mang kami iminayo, iminayo. Nakoy mi aray dua kaya kam naro ani dan tayo kayo ari kamong oray dari kita tayo kayo. Yay de taypuran taypuran nakoy. Taypuran nakoy at uroy de tayo kayo kana kaningan nga may gando itapuro-puro iwoto de pura ari yon taypurari. Ay iminayo sinapin ni dai ni kangay. Ay sisa ni kainin yan ako na pakain tiran ari. De marake ni kainin tayo kayo. Sebenarnya kau ingin kami, nak konti tetai boran tadi kaya. Tahu banyak pun itu kita jalan hari musim tebi apa? Karena ya sau men. Erap sina tahu roin kan kita itu kita yuk, sina kan kita itu kita yuk di narator. Kita pada komen ayai. Tapos na yung komento ko may nung ora may sinakatapot siya wawaririk. Sinapapirakin tatar. Sinupoy ko, kahit ako tamera at Yaswa. Android doon na tameron. Titay di kayo tamer. Kahit ako ibugin tinurong asasan nung ora yakin. Kahit ako at Yaswa ibugin musin na wag yakosan. Na drone ni rayin titay di kayo. Kahit ako ibugin pa ni kapen ibugin titay di kayo.
Tamera. Saru kon tuginan tayo. Si kawawa pa amtea kay mak. Ay pia men amtea kay nora tiaso. Pas na timetuan ni parui ya tiaso ino pong ni meaura. Si busi ko ang kakawakin na ko ira ino tedi kayo. Ino nam tapes ay. Pokon na ron ira ko nakakapaya ira. Kuna kay di ira tiaso ino kawan ci roi bugin naram. Abi ko rog pani kapan iro ura. Ino pong ni meaura me aporo ay menunong. Poni itu ko ngay mera akita pa ito ko na si konan ka roi tiaso. Ay ako nakukuri ay. Mesa busi ko ang kay di rin tami mero ni. Pena pukir. Roni lang ay si musina tadi kayo. Kakora-kora ira tiaso. Apukir ang tami mero ni. Roni rin tadi kayo ano re papa pas kan no tentang ngayon. Kana poray meron tamero ko biya ko rin tiaso sa busi ko. Pai kaya retor ni kani ko ilon Kristo Yesu ay po ngay araw sa kami. Amen. Aya, punta utiya kan kakaitaw au katikiroy na ko mi kain tiki ang payo ni kapen. Au ring ari yai tay pora ari sinakain ko rin na margi yai man kami. Sinakain dai ni kangay. Sinakain ni sa kira na bet tay pora. Ko kaitaw na ko im kwere ko timeton Ronnie ray on the live. To ake suko nan sent kan wan na tay paingan na tay pora na kon di mila sa sent na ben na ko. Na ko pesi dikin dapa. Ibugin do na kira. May mo na kong oran ikaw kuha, sero kung tuginan tayo. Ikaita ko na piyang kuya, kung timeton ng oran tiriyo. Ikaita ko bugin nam tayo, kung timeton Ronnie Ray, may mo na ikaw kuha tayo. Ay ko wan, naroon na rin tekin na. Gano'n na pasukon na mga kuwasin na kuha tiya marag may naroon tiriyo, kung mga Ronnie Ray marag may kan. Ang kanataw po niya ikanam ng baus, kukunan ni Ronnie Ray na ben na marag may kan, kasi kain katikirawa, kanuan ti tugin ta kong oran tayo di kaya. Kampesin taban, ni kaben, tiyaso nakabayin kami. Tiyaso nakabayan kami. Namiyang ni kapen, nako na kumin ni kapen. Tiyaso naroro tami na rori, pen roni rin nako nako. Kami sila ako katigiroy di kinako mi, kanda tigiroy. Sina sabi ni good night ni tayo di kayo. Sabi ni Ray ni kangay, ni kapen tayo. Sabi ni Ray ni kangay sa tanali. Nako na doon natin kay ben ni ko tayo kayo bugin na kainin o sa markin na bimi. Kami sila